Yo magandang araw mga parekoy. So ang video tutorial natin ngayon is gagawa tayo ng isang makina kung saan ito ay dumana sa isang overheating. So titingnan natin ngayon mga parekoy kung ano pa ba ang mga bagay na pwede nating pakinabangan dito since ang makinang ito ay nag-overheat at hindi naginalaw. So umabot na mga parekoy ang sinasabi dito na nasa uh, magtatatlong taon na itong hindi uh, nabuksan or inandar. Simula nung ito ay mag-overheat So gagawin natin mga ngayon mga parikoy So sigurado tayo na itong makinang ito ay hindi na maikot So titingnan na lang natin mga parikoy kung ano pa ang mga bagay na pwede nating pakinabangan dito Baka pwede pa nating magamit uh, mga parikoy uh, sa iba pa nating mga makina So siya nga para mga parikoy yung makinang ito ay isang uh, Toyota 4K series So mga makinang K-series na lang mga parikoy kung saan ito ay isang 4K engine. So, sa madaling sabi mga pare ko, yung makinang ito ay isang uri ng internal combustion engine, four stroke gasoline engine. So, naturally aspirated engine. So, ibig sabihin mga pare ko, yung makinang ito ay gasolina at walang turbocharger. So, naturally aspirated engine. So, yung topic natin ngayon mga pare ko is about overheating. So, makikita nyo mga pare ko kapag yung ating makina ay dumanas isang overheating, yung unang tinatamaan nito mga parekoy, is yung ating uh, cylinder head gasket. So ito yung ating cylinder head. Ito mga parekoy ito at yung ating cylinder head, yung ating cylinder head cover, cylinder head, engine block dito sa gitna, at sa baba naman yung ating oil pan. So kapag ka-overheating yung pinag-uusapan mga parikoy, so ang mangyayari dyan siguro nang nasira mga parikoy or madumi dito yung ating radiator at hindi nakapag-circulate ng maayos yung ating tubig yung ating uh, fresh water pump naman baka diferensyado. so isa ring pwedeng dahilan so kapag ka overheating yung ating pinag-uusapan mga pare koy tinatamaan dito kaagad yung ating uh, cylinder head gasket so dito pa lang mga pare is uh, binaklas ko na isa-isa yung mga uh, bolt at nut dito mga pare para mamaya is diretso nating matanggal at makita natin dito yung ating uh, cylinder head gasket kung may tama na o at uh, di kaya mga parikoy mas malala dyan kung may tama yung ating uh, cylinder head. So kapag ang cylinder head may tama mga parikoy pwede natin itong uh, pakinabangan pa sa pamamagitan kapag atin itong shop or manual refacing. So ngayon mga parikoy titingnan natin, babaklasin natin ito kung papakinabangan pa ba yung ating uh, cylinder head at saka yung ating engine block. So babaklasin natin mga parikoy yung... Uh, mga bahagi dito so dito naman mga pare ko binaklas ko na kanina yung kanyang uh, intake manifold saka yung kanyang exhaust manifold so mapapansin nyo yung kanyang carburetor dito is uh, wala na talaga siya sa ayos so ayan mga pare ko kinalawang na uh, yung ating carburetor dito so ganoon na nga mga pare ko tinanggal na natin yung ating exhaust manifold saka intake manifold dito So mapapansin nyo pagkatanggal natin dito pa yung kanyang gasket. So malamang sa malamang mga parikoy di na to pwedeng gamitin kasi nga uh, isang mo lang dito is masisira na siya at magkakaroon na ng singaw yung ating makina uh, mga parikoy sa kanyang intake at saka exhaust. So pareho yan mga parikoy uh, since magkatabi lang uh, yung kanilang entrada uh, at saka yung ating alabasan. Uh, so dito yan mga parikoy. Ah uh, lahat ng bilog dito is yung ating intake galing yan dito sa ating uh, carburetor sa kanyang uh, pagpasok ng air and fuel mixture mga pare ko since gasolina ito dito sa ating intake sa, so ito namang dalawa uh, apat rin na uh, square mga pare is yung ating exhaust so dito yan uh, lahat ng pabilog mga pare is yung ating intake dito lahat dito is ating intake at yung mga square naman yung palabas, yung ating exhaust na lalabasan ng ating mga exhaust gases. So ngayon mga pare ko, gaya ng sinasabi ko kanina is binaklas ko na nga yung uh, ibang bolt at nut dito para makita natin kaagad kung may tama dito yung ating uh, cylinder head. So eto na mga pare ko, tatanggalin na natin yung ating uh, cylinder head uh, cover. So ayan mga pare ko, uh, eto walang tama so pwede pa yung uh, pakinabangan. So eto na mga pare ko yung ating rocker arm assembly so tinanggal ko na nga ito kanina at gusto ko lang ipakita sa inyo mga pare ko yung kaniyang uh, itsura dito. So tatanggalin na natin muna ito. So eto mga pare ko, binaklas ko na yung ating mga push rod dito sa likod. Uh, para may pakita ko sa inyo anang diretso. So eto mga pare ko, pwede nating tanggalin yung ating uh, rocker arm assembly dito. Uh, kapag uh, binuksan natin or kinuha natin yung mga nut uh, na ito mga pare ko or mga bolt na ito. So ayan, para diretso na is tatanggalin na lang natin mga parikoy yung mga uh, bolt dito para makita natin kung may tama nga yung ating uh, cylinder head. So since niluwagan ko na ito mga parikoy, so diretso na yung ating gagawin dito. So eto mga parikoy, pagtanggal ko kanina napakatigas kasi nga uh, simula nang ito ay nag-overheat so mag-aabuti -aab na ng tatlong taon bago ito nagalaw or bago ito uh, mabuksan so ito yung ating uh, papasukan ng kuryente since uh, ito nga ay may uh, uh, spark plug since gasolina yung ating makina so ito mga parekay pwede na natin tanggalin yung ating uh, cylinder head uh, dito So ayan mga pare guys yung sinasabi natin kanina ng overheating. So, lalagay muna natin sa dito. So, ayan, yung ating cylinder head. So, titignan natin mga pare ko yung ating uh, cylinder head gasket gaya ng sinasabi ko kanina. Since ito nga yung unang tinatamaan kapag ka nag-overheat yung ating makina at hindi naagapan. So, paliwanag sa overheating mga pare ko yung mapapansin nyo na yung ating makina dito is biglang namamatay. Uh, nag-uusok mga parikoy uh, magkakaroon tayo ng white smoke emission di kaya yung blue smoke uh, emission. So ganito ang mangyayari uh, mga parikoy So eto na nga mga parikoy isang example ng ating overheated na makina. So eto mga parikoy mapapansin nyo na yung langis dito is naakit na sa ating uh, piston crown mga parikoy. So lahat ng ating uh, piston ay mayroon ng langis na may halong tubig. So ano ang katotohanan mga pare Anong dahilan ng pagiging uh, overheated na makina. So lahat ng butas dito mga pare i-explain ko muna sa inyo kung anong, anong mga dahilan bakit nag-overheat yung ating makina. So unang-unang dahilan mga pare ko uh, magsisimula muna tayo sa ating radiator. So yung ating makina mga pare isang water cooled engine so ibig sabihin tubig yung nagpapalamig dito uh, sa loob mga pare So ang nangyayari ngayon mga parekoy kapag yung ating radiator so katulad niyan mga parekoy uh, ganito ganyan. so yan yung ating radiator so nonjan sa loob mga parekoy yung tubig na nagpapalamig uh, sa ating makina So ngayon kapag ka madumi yung ating radiator mga parekoy ang mangyayari dyan is nagkakaroon ng bara or barado yung ating mga tubes mga cup Uh, capillary tubes or copper tubes sa loob so hindi na makakapag circulate ng maayos yung ating tubig dito so isa ring dahilan mga parikoy nagkakaroon yun ng clogging or ang pagbabara so next mga parikoy is yung ating uh, fresh water pump baka sira na mga parikoy yung kanyang mga fins baka diferensyado na so once it, yun ay masira mga parikoy uh, isa rin yan naka, na, nakakapagpigil sa circulation ng ating uh, uh, fresh water or coolant na circulation dito sa loob ng ating makina So, isa lang yan mga parikoy sa basic na dahilan bakit nag-overheat yung ating makina uh, ka tubig yung ating pinag-uusapan dito mga parikoy. So, ngayon is i-explain ko lang sa inyo kung bakit ito, uh, bakit ganito ang nangyari sa makinang ito. So, mapapansin nyo mga parikoy, tuturo ko sa inyo yung bawat butas dito. So, mangyayari tatanggalin muna natin itong ating uh, cylinder head gasket uh, para makita natin yung mga butas mga parikoy. So, ganito ang kanyang uh, itsura. So, lahat ng uh, pabilog mga parikoy sa gilid is lalagyan na nyan ng bolt na kinakapitan ng ating uh, cylinder head. So, eto mga parikoy. So, dito naman mga parikoy sa ating gilid na bahagi, eto. Is ito yung uh, passage or water passage mga parikoy na nagsisilbing cooling or coolant ng ating mga sleeve or liner. So, mga lahat dito mga parikoy dumadalo yung tubig natin dito. Uh, so, since mainit yung ating makina kapag ka nagkakaroon ng combustion sa ating uh, stroke, combustion stroke or power stroke since mag-aapoy dito para matulak yung piston so yung mangyayari mapupuno ito ng apoy mga ko yung ating combustion chamber so kapag sinasabi nating apoy is iiniti niya yung bakal dito so para uh, lumamig yung ating makina is magkakaroon tayo ng water circulation sa loob so dito yan mga parikoy sa ating water passage dadaan yung ating water circulation ngayon mga parikoy pag nasira or barado yung ating radiator sira yung ating fresh water pump ang mangyayari dyan is uh, hindi na yun ng maayos yung tubig dito. So yung tubig dito mga parikoy is magiinit yan. Ang mangyayari is tuluyang tataas yung temperatura ng ating makina. So sa lahat ng bagay dito mga parikoy gaya ng sinasabi ko is yung ating uh, cylinder head is made of uh, aluminum alloy. Yung ating uh, engine block is made of cast iron. So eto gasket lang sa mga parikoy. So mapapansin nyo, itong unang bagay mga pare ko ay nalulusawin kapag mainit yung ating makina. So ang nangyayari mga pare ko kung titingnan nyo, uh, kinakabit natin dito yung ating head gasket uh, cylinder head. So ito yung ating head gasket. So nangyayari dyan is lulusawin niya ito. So since dito dumadaan mga pare ko yung ating mga tubig, so katulad nito dito dumadaan yung tubig gaya ng sinasabi ko so kapag ka nalusaw ito mga parikoy ayan ang mangyayari masisira yung ating head gasket so walang ibang separation mga parikoy so ang tubig dito is papasok ng tuluyan sa ating combustion chamber or sa ating sleeve since at pumasok na nga yung tubig mga parikoy sasama na yun sa ating combustion sa ating power stroke so masusunog yung tubig at nag at iinit yung gilid mga parikoy masusunog dito yung tubig lalabas yan in terms of white smoke emission. Kapag katubig yung sinunog ng ating makina by means of white smoke emission. So isa pa rin ah dahilan mga parikoy sa overheating CO o ah, ah isa pang epekto sa ating makina ang overheating mga parikoy. So dito yung ating mga push rod mga parikoy para sa ating rocker arm ah, sa timing ng opening at closing ng ating intake valve at saka exhaust valve So dito mga parikoy yung ah, pop up entry or at exit ng ating mga uh, lubricating oil. Ngayon kapag nasira din mga parekoy katulad nito naputol rin yung ating head gasket. So maaaring magi-exchange na sila ng butas. Ang mangyayari mga parekoy yung ating uh, lubricating oil is papasok na rin dito sa ating uh, combustion chamber or sa ating piston. So masusunog yung ating langis mga parekoy ilalabas yan so dahil liquid yan, flammable yan, ilalabas yan sa ating tambutso o sa ating uh, uh, exhaust manifold by means of bluish smoke or blue smoke kapag ka uh, lubricating oil yung sinusunog natin dito. So, ganun nga mga pare ko, katulad ng nang nangyari dito, basag yung uh, uh, gasket na separation ng tubig at saka lubricating oil at saka yung gasket na rin sa ating combustion chamber so ibig sabihin uh, naghahalo-halo na mga pareko yung tubig pumasok sa chamber, yung langis pwedeng pumasok dito, yung tubig pwedeng pumasok sa lubricating oil, yung lubricating oil pwedeng pumasok sa tubig. So wala na pareko, sira na talaga yung ating uh, cylinder head gasket dito. So kapag mangyayari mga pareko yung sira yung cylinder head gasket kapag dinagapan, masyadong mainit yung makina or sobrang init ng pagkaka-overheat ng ating makina ang mangyayari dyan. Baka itong ating uh, cylinder head mga pare ko is tuluyan ng bumigay. So kapag sinasabi natin bumigay mga pare koy so ito, area na ito is napaka flat yan, walang pwedeng naka-osli So kapag ka nag-overheat yan, posibleng ba bumalik ko yung ating uh, cylinder head. So kapag sinasabi kang bumalik ko mga pare koy pwedeng uh, dito may nag-fruit road na, ba na bakal dito, may, may umusling bakal. So kapag yun nang nangyayari mga pare koy Ibig sabihin, uh, gagawan niya ng paraan. So, pwede natin itong ipamasinsap. Uh, magkakaroon ng refacing. So, ibabalansi yan ulit. So, pwede rin uh, manual refacing, mga parikoy, gamit ang liha. So, maliit na liha lang at saka discard na rin, mga parikoy. Gagamit tayo ng isang glass or uh, window glass, mga parikoy. Pwede rin tiles since uh, flat yan. So, ang discarte dyan is ilalagay mo yung uh, uh, tinatawag nating uh, liha dito sa kanyang glass at i-slide natin dito, mga parikoy hanggang sa pumantay siya. So mamaya ipapakita ko rin sa inyo kung paano natin malalaman kung may tama na ba yung ating uh, cylinder head. So pwede rin mga parikoy na yung ating dito engine block natin. So dito yung magkakaroon ng tama. So bihira lang dito magkakaroon ng tama mga parikoy. Usually ang cylinder head talaga ang mauunang ah uh, pangalawang tamaan. So unang matatamaan yung ating cylinder head gasket yung ating cylinder head bago itong ating uh, engine block so isa rin yan mga parikoy so pwede rin na muna si uh, ito talaga yung una at saka pangalawa yung ating engine block so pwede rin napangatlo si cylinder head. So yun mga pare ang katotohanan about dito sa ating uh, engine overheating. So dito mga pare gagawin natin ngayon is lilinisin natin yung ating uh, cylinder head. Uh, Kikiskisin natin 'yan ng liha mga pare koy titingnan natin kung Ah, uh, pwede pa ba yung gamitin as a spare? So kapag ito, pwede pang pakinabangan mga pare koy. Ay, uh, uh, mag-PM kayo sa akin, mag-comment kayo sa ating comment section kung sino'ng may gusto nito at atin itong uh, ipapa away or ibibigay ang uh, mga pare koy. So 'yung ito 'yung ating uh, cylinder head ng Toyota 4K or mga K series ng Toyota so 4K Toyota engine. So ito mga pare koy. So isa pa mga pare koy, 'yung ating transmission, walang tama ito since uh, overheating yung issue ng ating makina. So posibleng walang tama to, ang nangyari lang mga parekoy, nag-overheat yung ating makina, hindi na ginalaw. So nag nagiging stuck na siya. So ngayon kapag inikot natin yung ating crankshaft dito is hindi na maikot dahil nga uh, malapit na magtatatlong taon na mga parekoy uh, nung huli itong naikot or nagalaw. so usi transmission maayos naman yung kanyang galaw dito. So nagagalaw pa naman siya uh, mga parekoy sa neutral, primera, segunda, tercera, at saka reverse. So, ah uh, 4 speed lang yung ating makina mga pare So sa mga may gusto ng mga parts dito mga pare ko, uh, gagawan ko ng paraan kung titingnan natin kung okay pa ba. So dito yung mga ating uh, carburetor, so wala na tong uh, sa pagkakaalam ko hindi na ito pwedeng pakinabangan kasi nga napuno na ng kalawang mga pare yung mga ano nito ay nagkakaroon na ng clogging so mas mainam uh, pwede pa naman itong pakinabangan Ngunit, pisa-pisa uh, na nga lang yung uh, magagamit mga parikoy. So, hindi na yung buo. So, dito sa mga intake manifold, exhaust manifold, okay to. Pwede pa itong pakinabangan. Kung makikita nyo, yung starter wala na. Pinakakinabangan na yung starter natin dito. So, yung transmission is uh, good pa ito mga parikoy. At pwede pang uh, gawan uh, ng discarte para ikabit sa ibang makina. So, yung engine block natin mga parikoy, questionable pa yung ating sleeve dito kung pakinabangan pa ba ito. Yung ating piston, mga piston ring, di pa natin nakita yan. Yung ilalim nito, yung ating uh, piston rod. So wala pa, di pa natin natanggal or na overhaul talaga yung ating makina. So as for now mga parikoy, si transmission lang, yung ating pwedeng pakinabangan dito, yung ating manifold. At saka yung mga cover mga parikoy, goods pa yan. At saka ka ngayon, istitin na natin yung cylinder head kung may tama ba o wala mga parikoy. So hanggang dito na lang ako mga pare ko yung sabaybayan nyo yung aking next video dahil i-upload ko yung uh, paglilinis natin sa ating cylinder head. Kung uh, makikita natin mga pare ko ipapakita ko sa inyo kung magagamit pa ba ito yung ano yung palatandaan na yung ating cylinder head is kailangan na bang ipamasin shop or pwede pa nating agapan uh, by means of uh, manual uh, refacing. So ayan mga pare ko yung ating uh, cylinder head. So ito, kiskisin natin to, lilinisin na natin to at uh, titingnan natin ipapakita ko sa inyo yung isang technique para malaman kung kailangan na ba itong uh, ipa machine shop or uh, refacing lang yung gagawin natin na uh, mga parikoy. So salamat sa panonood nyo mga parikoy. God bless inyo and always as peace.